Rizzajindela, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga mommy dyan, lalong-lalo na sa mga mahihilig mag-makeup. Today, ang gagawin natin ay Smokey Eyeshadow. Let's do this! As you can see naman na meron na po akong eyebrows. So, hindi ko na po siya i-retouch. Ang gagawin na po natin kagad ay eyeshadow na po. Today, ang gagamitin natin ay ang eyeshadow from FOCALLURE. Sa totoo lang, ang ganda talaga ng product ng FOCALLURE talaga. Kasi, talagang maganda talaga. Ito itong ating gagamitin na eyeshadow from FOCALLURE. Ang pinaka-base na gagamitin ko sa aking mata ay ito po. Gagamitin po natin ay itong Indian red. Yan. Minsan nahihirapan ako dito sa left side pag nagbe-blending ako ng eyeshadow. Hirap na hirap ako. Siguro yung muscle ko ba? Char. And then ang gagamitin po natin ay ito po, copper rose. Bulol na, copper rose. Ito po. Yun ang ating gagamitin. And then lalagyan natin siya ng black sa gilid ng aking mga mata. Ang gagamitin po natin itong Revolution. And then ang gagamitin ko po sa gitna ng aking mata ay ito pong MAYBELLINE. Dadagdagan natin siya ng shimmering splendid shimmer. And then Binili ko siya sa Lazada online. Ito ang kanyang shade. Mura lang siya, guys. Talagang pangmasa yung kanyang presyo. Susubukan ko lang naman siya. Kasi ang gaganda kasi ng mga feedback niya. Kaya bumili ako. Gagamit po tayo ngayon ng mascara from Maybelline. Yung color pink na po ito. Pink. Itong color pink. Gamit po tayo nito para po sa ating eyeballs. Lalo na po sa mga dark spot po ito para makonceal po yung mga itim-itim na yan, yung mga itinatago natin sa ating mukha. Tapos na po tayo mag-apply ng concealer. Ito naman ang gagamitin ko sa aking mukha, itong foundation ng Dermacol. Talaga siya. So, nabili ko siya online sa Lazada po. And yun lang pong nakakalungkot kasi wala na po akong shade sa aking skin tone. Medyo lighter po ito. So, ang ginagawa ko, minimix ko siya ng dark na foundation para kahit pa paano hindi maging lighter sa mukha ko, sa skin tone ko. Mag-a-apply ka nito ng hindi naman ganong kaanuhan, kadamihan sa mukha kasi sa totoo lang, sobrang talaga nito, sobrang light. Baka magmukha tayong plum nito.
Haluan natin siya ng LA Pro, ng medyo dark to, para hindi lang po talaga maging putla yung skin ko. Gagamit po tayo ng concealer from FOCALLURE. Guys, ito pumili ko sa GOOD, itong sponge na to. Ito ang hinahanap ko kasi hirap ako din sa sobrang laki, lalo na kapag mag-ano ko ng concealer. Hirap ako. So, ito ang gusto kong kalaki para mas kapa ko siya. Gagamitin sa aking nose line, itong shower. Ito po ang aking gagamitin, ang Everyday Love. At ito po ang kanyang shade. At ito po ang blush na aking gagamitin. From Revlon. Ayan guys, tapos na po tayong mag-makeup ngayon at ang aking ginawa po ay Smokey Eyeshadow po. Hindi na po ako magpa-plansya ng buhok ngayon kasi nagising na po yung aking anak. So, ito na po yung pinaka-finish ng aking ginawa, ang Smokey Eyeshadow po. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at tumatangkilik po ng aking makeup vlog. Maraming salamat po sa inyo. God bless.